So guys, hello guys. Ito na po sila, makukulit na. Hello Blossom. Blossom, come here. Blossom. Ito si Blossom. Ito yung pangalawa. Ito naman si Summer, yung bunso. Ito naman, come Winter. Siya po si Winter. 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 Hello, Blossom. Blossom. Hello. Blossom. Blossom. Hello, Blossom. Winter. Winter. Hello. Winter. Winter. Makukulit na po sila. Winter, come. Uy, ba't mo dinadaganan si Summer? Winter. Winter. May problema ba? Ayan, ito po yung panganay, si Winter. Ito yung pangalawa, si Blossom. Behave lang siya. At itong pinaka-behave, si Summer. Ito po, 6 fingers siya sa kanyang Bakit yung paanan. si Miss Joanna? Ayan. Tungkol ba ito sa aquarium? 6 fingers siya. Ito naman, si Winter, 4 finger lang sa paa niya. 4 lang siya. Ayaw niya pakita. Bakit dinadaganan ka, Summer? Dinadaganan ikaw ni Kuya? Summer? Kuya, huwag mo daganan. Para makahanap ng ligtas na tirahan ng trabaho. Pagkatapos, nakita namin ang aquarium nito. Nagkataon na nung panahong yun. Ayan Sarado po pang sila. aquarium, may mga hayop Winter, at mga tingin ka sa naglalakad camera. dito. Tingin sa camera. Hello. Hindi sila nagpapapasok Ito ng mga naman, tao. si Blossom. Tingin kayo sa camera. Negosyong Dali. may-ari ng aquarium. Dali. Hello. Kaya Hello naisip po. namin gawing base ang Hello lugar na to. po. At nakuha Don't namin forget to. to like, share, and Ibig kong sabihin, nakakuha kami ng subscribe. maliligtas dito. Dog Lovers TV. Dumating si Miss Joanna sa eksena. Oh, Summer. Nalaman namin na gusto Anong pa namin ni Miss ginagawa Joanna mo? ang aquarium. Anong ginagawa mo, Kaya Summer? sinimulan namin imbestigahan siya. Summer? Habang Summer? lumalalim ang Summer? investigation tungkol sa kanya. Summer, come, Marami come. mga bagong Summer, pangalan na Summer, umibig kay Miss come here. Joanna. Summer. Uy, bakit? Tulog na? Pag-eksperimento Ay, siya ng mga naglalaro kakaibang pa nila. tayo eh. 3 weeks na po sila. Baka gusto lang mag-invest ni Miss 3 Joanna sa weeks na aquarium. po sila. Hindi ba negosyante siya? Oh, Summer. Nung una, Bakit? hindi nakakala namin. Bakit malungkot si Summer? Masyado siyang agresibo. Ang ipinagtataka lang namin, Blossom. napakayaman naman ni Miss Joanna. Blossom. Hello, Blossom. Blossom. Come here. Blossom. Blossom. Ang narinig ko ba, nagre-research na Ay. online tungkol sa mga mermaid na gaya natin. Ay, tulog na? Tulog na Kaya kayo? talaga nag-iingat Ha? din. Madalas, Tulog na kayo? napapalipat-lipat ang tirahan. Ha? Wala na, matutulog na sila. Pinagkikilalahan namin siya at ang mga nakapaligid sa kanya. Kaya sa pagkakataong to, Ay, kapag gising mabigyan pa ilaw ang pala mga si namin, Winter eh. Ay, gising din pala si Blossom eh. Kung gano'n sa ngayon, nasa Si pangalan Summer. pala tayo. Summer. Kaya hindi kami nagbibiro nung tumakas ka para magpunta sa dagat. Tapos may nakita rin kami mga kakaibang device. Naalala mo ba Hello, yun? Summer. Tulog na ikaw, bibi. Kaya tingnan mo. Konektado ang lahat nito. Ang Tulog aquarium, na. si Miss Joanna, at ang taong to, si Master Witaya. Pinadala namin si Jason para mag-espiya. At nalaman namin konektado siya kay Miss Joanna. Sa ano naman, nahuli yata. Ang pinakabagong balita ayon kay Leo. Sinabi niyang totoo ngang Kakainin niyo. meron talagang lab. Maaaring gusto niyang aquarium para Snow! mailipat dito ang operasyon ng Snow! laboratory niya. Snow White! Hindi magdududa ang mga tao. Snow White! Magagawa nila ang anumang gustuhin nila. Snow White! Talaga palang napakasusi ng Hala, investigasyon bingi niyo kay Miss yung Joanna. mama nyo. Bingi. Ayaw Pumunta siya sa party ni lumapit. Edward, kung saan doon tayo unang nagkakilala. Tama. Oh, tulog na po. Sa party ni Edward. Tulog din po sila. Dapat makapunta tayo sa event. So guys, yun lang po. Natulog na po sila. Magpapa
3 weeks na po sila. Malapit na sila mag 1 month. Yun lang po guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Dog Lovers TV. Ay, babay na kayo, babay. Babay po. Can come true. Sa pinaka-paborito kong fairy tale sa'yo, The Frog Prince. Isa akong iyakin na bata. Mga fairy tales lang ang nakakapagpaalaw sa akin palagi. It can happen to you. Wala na, tulog na sila. Bye-bye.